Magandang gabi Pilipinas, magandang gabi mga kaaksyon. Muli inihandog sa inyo ng DWCM Action Radio Pangasinan ang mga kanipunan ng mga nagbabagang balita, impormasyon, mga kaganapan sa lalawigan ng Pangasinan, mga police report at ganoon din ng mga balita sa loob ng bansa na dapat malaman ng ating po mga kababayan ngayong gabi ng Huwebes, Enero 13, 2022. Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita, lalawigan ng Pangasinan isa sa ilalim sa Alert Level 3 status mula Enero 14 hanggang 31. Tulong pangkabuhay sa mga OFW patuloy na ibinibigay ng provincial government ng Pangasinan. Mahigit 100 kalasyawenyos benepisyaryo ng tulong pangkabuhayan sa Disadvantaged Displaced Workers Program ng Department of Labor and Employment. Munisipyo ng Lingayen isinilalim sa granular lockdown. Samantalang $1.9 million na mga bata target ng Department of Health sa kanilang mga deworming activities. Mahigit 5 milyong COVID-19 vaccine na gamit na sa buong Region 1. Sa mga police report, sa ilang pang mga police report, mga kaaksyon, tuloy-tuloy pa rin ang pagtugis sa modernidad sa mga suspected drug pusher user. Isa namang o dalawang namang lalaki arestado dahil sa illegal na droga sa bayan ng Mapandan. Samantala, isa rin na huli sa may bayan ng Santa Maria. At ganoon din sa bayan ng San Jacinto. Mga sabongero huli dahil sa illegal na sugal sa lungsod ng San Carlos. 19 anyos na binata huli dahil sa illegal na baril sabay naman ng Bulinaw. Sunog naganap sa Palaris, San Carlos City at din sa may bayan ng Basista. Sa mga balita sa loob ng bansa, karagdagang 34,021 na bagong COVID-19 infection na itala ngayong araw ng Department of Health. Samantalang 6 na anti-vax protester arestado. Booster shot sa fully vax sa tourism workers umarangkada na. Samantalang OCTA nagbabala laban sa severe Omicron outbreak sa National Capital Region.
Kaligtasan mga estudyante sa face-to-face classes, pinagkagarantiyan ng Students Group. Samantalang actual number daw ng COVID-19 cases ay maaaring mas mataas kaysa na-report sa tali ayon sa Department of Health. At syempre mga kaksyon, sa reports na ipaparating ng mga Action Radio reporters, inyo po mapapakinggan sa ating pong palatuntunan ng firing line. Syempre inyo po makakasama ang inyo pong kaksyon. Ako po si Action Commander Dante Sara. At ngayon sa detalye ng ating mga impormasyon, balita mga kaaksyon. Ang lalawigan ng Pangasinan ay kasama sa magpapatupad ng Alert Level 3 simula bukas Enero 14 hanggang Enero 31. Ito ay base na rin sa IETF Resolution number 136 o 156-C series of 2022 na kung saan mga kaaksyon ay ang lalawigan po ng Pangasinan ay ito po ay nasa ilalim na sa ilalim sa Alert Level 3. Ito po mga aksyon ay base sa Resolution number 156-C series of 2022 na may petsang Enero 12, 2022 na kung saan ay napagdesisyonan ng IETF na ito po ang ipapatupad sa Luzon ay Cordillera Administrative Region, Benguet, Kalinga, Abra, Region 1, La Union, Ilocos Norte at Pangasinan. Sa Region 3, Nueva Vizcaya, Isabela, Quirino. Sa Region 3, Nueva Ecija, Tarlac, Quezon Province. Region 4B, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro. Region 5, Camarines Sur, Albay. Para sa Visayas, Region 6, Bacolod City, Aklan, Capiz at Antique. Region 7, Cebu City, Mandawi City at Tacloban City. Para sa Mindanao, Cagayan de Oro City, Davao City. Region 13, Caraga, Butuan City, Agusan del Sur at Cotabato City. At ang iba pang mga probinsya ay manatili sa kanilang alert level. Ito po mga kaksyon ay pirmado at aprobado ng Interagency Task Force on the Emerging and Infectious Disease. Pirmado ni Secretary Francisco Tino III at Carlo Alexis Nograles, Secretary Office of the Cabinet Secretariat. Kaya ito po bukas ay muli maghipit dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan at inaantabayan po natin ang mga restrictions sa ilalim po ng Alert Level 3 ang lalawigan ng Pangasinan base na rin sa ipapalabas ng Provincial IETF. Samantala mga kaksyon, umarangkada na ulit itong tulong pangkabuhayan para sa mga OFW project. Makarang ipinagpatuloy ng Provincial Government ng Pangasinan ang tulong pangkabuhayan project sa Overseas Filipino Workers na nasa pangalaw ng edisyon. Sa unang batch ng taong 2022, nagpunta kahapon ang provincial government at nagbigay ng 5,000 pesos puhunan sa about 25 displaced OFW sa bayan ng Villasis. Ito ay bahagi ng Abig Pangasinan Caravan na iniikot ni Governor Pogi Espino sa buong probinsya upang magdala ng suporta at pagmamahal sa pamahalang palawigan sa panahon ng krisis. Mga kaksyon po natin, ang puhunan na pinamahagi ng tulong pangkabuhayan ay paraan ng provincial government upang mahikayat ang mga OFWs na nawalan ng trabaho sa gitna ng pandemyang COVID na nagsimula ng magnegosyo. May tatong basehan ng Provincial Employment Services Office sa pagpili ng mga kwalipikadong tumanggap ng tulong sa pangkabuhayan mula sa provincial government. Kasama rito
ang economic status, years of stay abroad, at the cost of repatriation. Nanguna sa programa ang dalawang 5th District Board members na sina Chinky Perez Tababa at Nicolay Jan Luis Sison at dating board member Clemente Nino Arboleda Jr. at mga lokal na leader sa bayan ng Villasis. Laking pasalamat din ng buong lokal na pamahalaan ng Villasis sa dalang tulong pangkabuhayan ng provincial government sa sukli sa pagod at hirap ng mga bagong bayani. Sumailalim din sa Basic Financial Management Training ang mga benepisyado ng programa na pinangunahan ng Provincial Population Cooperative and Livelihood Development Office. Samantala, ngayong araw din ay nagpamahagi ng tig 5,000 pesos ang 25 displaced OFWs mula sa bayan ng Infanta na financial assistance ng provincial government. Ito ay sa pamagitan ng ikalawang edisyon na ito ay ginanap ngayong araw sa Infanta Municipal Hall. Ang naipamaging tulong pinansyal ay nasang gagamitin bilang puhunan para sa pagsimula ng mga OFWs na nawalan ng trabaho ngayon na pandemya. Nanguna rin sa ceremonial awarding of financial assistance na Board Member Versosa, Infanta Mayor Marvin Martinez, Infanta Vice Mayor Virgilio Balyata, Infanta Migrant Desk Officer Meldon Hernandez, Provincial Employment Officer 3 Rachel Jose at Infanta OFW President Erwin Quiton. Nagkaroon din ng Basic Financial Management Seminar mula sa probinsya. Samantala, aabot naman sa 131 kalasyoenyo ang nakatanggap ng kanilang kompensasyon para sa kanilang 10 araw na emergency employment sa ilalim ng tulong panghanda buhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers Program sa ilalim ng Department of Labor and Employment. Ang naturang programa ay isang community-based package ng tulong na nagbibigay ng emergency employment para sa mga displaced workers, underemployed at seasonal workers sa loob ng 10 araw, pero hindi higit sa 30 araw, depende sa nature ng kanilang trabahong gagawin. Pinangunahan ni Mayor Joseph Araman Bauson ang payout activity na ginawa sa Municipal Agriculture Stadium sa Sitio Pandayan, Barangay Gabon, Calasiao. Ang pagbigay ng kompensasyon ay ginawa sa pamagitan ng Department of Labor and Employment Central Functional Field Office na pinamumunuan ni Madam Agnes Aguinaldo sa tulong ni Mr. Rogelio Montoya, Municipal Public Employment and Services Office Manager. Ang local chief executive ay committed na ang LG Calasiao sa ilalim ng kanyang administrasyon ay magpapatuloy ng ganito mga programa na makakatulong sa mga Kalasyonenyos upang makarecover sa epekto ng pandemya. Dalawang 45 minuto makalipas sa ang alas 6 ng gabi. Samantala sa ilang pang mga impormasyon na balita mga kaaksyon, isinilalim ngayong araw ng Huwebes ang ilang mga tanggapan sa munisipyo ng Linggil sa granular lockdown sa ibinabang executive order ni Mayor Leopoldo Batawil kahapon. Mananatiling sarado ang Lingayen Municipal Hall upang magbigay daan anya sa dekontaminasyon ng lugar. Ito ay bunsod na rin ang tumataas na kaso ng mga nahahawang empleyado sa COVID-19 sa naturang tanggapan. Sa pinakahuling monitoring ng mga otoridad, mayroong 12 bagong aktibong kaso ang naitala sa bayan. Samantala, mananatiling bukas ang ilang opisina sa munisipyo na kabilang sa mga nagbibigay ng frontline services. Kabilang sa mga tuloy-tuloy serbisyo ay ang Rural Health Unit, LDRRMO, MSWDO, Poso, Public Market at Slaughterhouse ng bayan. Wala namang pagtigil sa mga vaccination drives ng LGU. Inaasahan namang matatapos ang granular lockdown sa Lingayen sa Lunes, Enero 17. Samantala mga kaaksyon,
Tuloy-tuloy ang pagbigay ng Department of Health ng bakuna para sa mamamayan upang magkaroon ng sapat na proteksyon laban sa COVID-19. Sa Region 1, ang pagbigay na ang Department of Health Center for Health Development ng kabuuang 5,931,899 COVID-19 vaccine hanggang Enero 11. 3,273,307 individuals naman ang nakatanggap na ng at least one dose. 2,807,000 naman ang nakakompleto na ng kanilang bakuna habang 136,789 ang nabigyan na ng kanilang booster doses. Ang target naman ay nire-adjust base sa 2022 PSA estimated population. Patuloy ang pagkikait nila sa mga tao na magpapakuna kontra COVID-19 at sumunod sa pinapatupad na minimum health standards. Target naman ng DOS sa isalalim ang nasa 1.9 milyon mga bata at mga kabataan na nasa edad 1 hanggang 19 anyos sa Region 1 sa National Deworming Month ngayong buwan ng Enero. Sa isang panayam, sinabi ng DOS na nasabing deworming activity ay magiging community-based dahil hindi pa naman maaari ang school-based approach dahil sa nararanasang pandemya. Sa pakipag-ugnayan sa mga barangay health workers, pupunta ng mga health workers ang mga target na individual upang bigyan sila ng albendazole drug sa dosage na akma sa edad ng mga batang bibigyan. Tauna naman anya itong ginagawa kada buwan ng Enero at Hulyo upang pigilan ang infection ng mga bata at mga kabataan ng parasitic worm. Naglan na rin ang DOS ng bilan ng albendazole doses sa provincial health offices ng mga lalawigan sa Region 1 na nakarang Disyembre. Mahalagang purgahin ng mga bata dahil may epekto sa physical at mental health nila ang parasitic worms. Nakikiyati kasi ang parasitic worms sa nutrisyon ng bata kaya hindi nakukuha ng tao ang sapat na nutrisyon para sa kanya. Samantala, 4 na bayan ang tinututukan ngayon ng PNP Pangasinan bilang areas of immediate concern at may mga election areas of security concern. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Ferdinand Bingo de Ases, Public Information Officer at ng Pangasinan Provincial Police Office, dahil dito ang normal na pagtalaga ng security personnel ay dadagdagan dahil may nangyaring election-related incidents sa mga nakarang eleksyon. Ang 4 na bayan na kanyang binanggit ay ang bayan ng Orbistundo, Sual, Santo Tomas at Sison. Muli nilinaw niyang hindi naman ibig sabihin na kung tinawag na areas of immediate concern ay magulo ang lugar, kundi bibigyan ito ng pansin para hindi magkaroon ng kaguluhan. Pero anya walang private armed groups sa Pangasinan, pero may tinatawag na potential private armed group na tinitignan dahil maaring magamit ang mga ito sa panahon ng halalan. Dagdag pa nito na wala pa rin namomonitor ang Pangasinan PNP na ng mga aktibidad ng mga communist terrorist group tulad ng NPA sa lalawigan. Sa katunayan, nung nakarang taon ay wala silang nakitang anumang paggalaw sa mga leftist group kaya't idineklara ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang Pangasinan bilang insurgency-free. 20 anya ang anti-criminality checkpoint sa luwigan at walang na-monitor ng movement ang anumang komunistang grupo. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang pa mga impormasyon na balita, makalipas po ang ilang mga paalala.
Pero mga kaaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan firing line. Siyempre, kasama niyo pa rin po ang inyo pong kaaksyon. Ako po si Action Commander Dante Sir. Alam niyo mga kaaksyon, talagang dumarami po itong mga kaso ng COVID-19 dito po sa ating pong lalawigan po ng Pangasinan. At ito po, talagang kitang-kita po mga kaaksyon. Ito pong mga sitwasyon po ngayon na kung saan sa nakalipas, ito pagpasok no, pangalawang linggo na po ngayon ng buwan ng Enero ito po ay talagang umarangka na po ang bilang ng COVID-19 at kung titignan po natin umpisahan po natin ng araw po ng linggo. Ito po yung pangalawang pagpasok po ng pangalawang linggo sa buwan ng Enero mga kaaksyon po natin kung gaano ba karami kung ilan na ba ang nadagdag mga kaaksyon sa mga kaso ng COVID-19 dito po sa ating pong lalawigan po ng Pangasinan. Umpisahan po natin noong January 8 mga kaaksyon po natin. January 8 meron po tayong 309 active cases. Magkaraang meron pong bagong kumpirmadong kaso o 92 na bagong kumpirmadong kaso. And then noong January 9 ay nadagdagan po ng 125 new cases. From 309 ay naging 431. And then pagsapit po ng January 10, nadagdagan ulit ng 179 new confirmed cases dahilan upang umabot na sa 607 active cases. Noong January 11, nadagdagan ulit ng 179. So pangalawang araw, 179 cases. Dahilan upang umabot sa 782. And then kahapon, mga kaaksyon po natin, nagkaroon po ng 175 new confirmed cases at meron na po tayong 920 na active cases. Makarecover ang 33 kahapon. And dati-rati po mga kaaksyon, marami na po mga bayan ang zero ang kanila pong mga kaso, pero ito nagdadagdagan ulit ang ilang mga bayan at lungsod. Itong Aguilar meron pong 14, Alaminos 10, Alcala 8, Singal 34, marami ito. And then Balungao 8, Bani 13, Basista 21, Bautista 25, Bayambang 12, Binalonan 4, Binmali 34, Bugalyon 11, Burgos 16, ito pong bayan po ng Clasiao 65, ang Dagupan City meron pong 188, and then in Labrador 4, Lingayen 61, Malasiki 39, Manawag 17, Mangaldan 34, mga Tarim 10, Mapandan 12, Natividad 4, Puzurubio 8, Rosales 17, San Carlos City 49, San Fabian 12, San Jacinto 15, San Nicolas 6, San Quintin 3, Sison 11, Santa Barbara 43, Santa Maria 11, San Tomas 5, Tayug 18, Umingan 14, Ordeneta 50 at Bayan ng Bilasis 2, mga kaaksyon po natin. And itong bayan po ng Calasiao ang nangunguna po sa mga bayan at lungsod sa lalawigan na mahigpit na minomonitor po ng Provincial Health Office. Calasiao 65, Pangalawang Lingayen 61, Ordeneta pala 59, San Carlos City 49, Santa Barbara 43, Malasiki 39, Asingan, Binmali at Mangaldan may 34, Bautista 25, Basista 21, Tayug 18. So yun po mga kaaksyon po natin. Kung dati natin po single digit na lamang po
Ito pong mga kaso po natin ng COVID-19 sa buong lalawigan po ng Pangasinan, ngayon po ay nadagdagan ulit. Nadagdagan ulit mga ka-aksyon po natin. Kaya ito po mga ka-aksyon po natin, nasama na po ang ating lalawigan po ng Pangasinan sa mga bayan at lugar sa buong lalawigan ng Pangasinan o sa buong bansa, mga kaksyon po natin, nakasama po doon sa idiniklara ng IETF na kasali po, itataas po ang level sa Alert Level 3 status, mga kaksyon po natin. Dahil alam naman po natin na ito po, dahil nga po sa biglang paglobo po ng kaso ng COVID-19, pagpasok po pagpasok po mga aksyon ito pong buwan po ng Enero, mga kaaksyon po natin. Kaya ito dapat hindi po natin babaliwalain ang lahat ng mga ito dahil ito nakababahala dyan po sa NCR hanggat maaari. Gusto na nila pong ideklara na nasa ilalim po ng Alert Level 4 pero marami pa rin humaharang. Pero ito po lalawigan po ng Pangasinan ay kasama po riyan. Ito po ay base sa Resolution Number 156-C Series of 2022 dated January 12, 2022. Ito po ay mula po sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases na kung saan nakasaan whereas Section 15, Article 2 from the 1987 Constitution states that the state shall protect and promote its right to health of the people and instill health consciousness among them, whereas Section 2, Paragraph C of Executive Order Number 68 2014 mandates the Interagency Task Force the management of emerging infectious disease to prevent and to minimize the local spread of emerging infectious diseases in the country through the establishment of reinforcement of a system in screening possible patient infected with EID, contact tracing, identification of the mode of exposure to the virus, and implementation of effective quarantine and proper isolation procedures. Whereas on September 10, 2020, the President issued the Proclamation Number 1218, further extending the period of state of calamity throughout the Philippines until September 12, 2022, unless earlier lifted or extended as circumstances may warrant. The IETF approved the shift in the policy of classifying provinces, highly urbanized cities, and independent component cities for purposes of community quarantine, and adopted the alert level system for identified pilot areas of implementation and piloted the implementation thereof in the National Capital Region on September 8, 2021. Whereas the President issued Executive Order 151-Series of 2021 on November 11, 2021 approving the nationwide implementation of alert level system. And now therefore be it resolved that the IETF approves the recommendation of the Sub-Technical Working Group on data analysis, escalating the following provinces, highly urbanized cities, and independent component cities to Alert Level 3, effective January 14, 2022 until January 31, 2022. Letter A for Luzon. Sa Luzon po ito, kabilang po riyan ang una, Cordillera Administrative Region na kinabibilangan po ng Benguet, Kalinga, Abra, ang Region 1, La Union, Ilocos Norte at Pangasinan. So kasama po tayo sa apat na probinsya po. Tangang Ilocos Sur ang wala po sa Alert Level 3. And then, ito po mga kaaksyon sa Region 2, Nueva Vizcaya, Isabela at Quirino. Sa Region 3, Nueva Ecija,
at Tarlac. And then sa Quezon Province, sa Region 4B, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro. Sa Region 5, Camarines Sur at Albay. Sa bahagi po ng Visayas, Region 7, Bacolod City, Aklan, Capiz, Antique. Sa Region 6, sa Region 7, Cebu City, Mandaue City, at Tacloban City. Sa Mindanao ay ang Cagayan de Oro City, Davao City, Region 13, Caraga, Butuan City, Agusan del Sur, Cotabato City. At ilan pa mga probinsya o highly urbanized cities and independent component cities shall maintain classification. Yun po mga kaksyon po natin ang naging isa po sa mga rason kung bakit po naitaas itong alert level system, mga kaksyon po natin. Kaya't ang lalawigan po ng Pangasinan ay para bang nasa general community quarantine po tayo, no? O GCQ, parang ganun ang level po natin, no? Sa ngayon. Parang ganun po ang level po natin sa ngayon, mga kaksyon po natin. Kung yun po ang pag-uusapan, di ba? Kasi yung alert level 2 system po natin, mga kaksyon, ito po ay parang modified general community quarantine, pero tayo po ay nasa alert level system na. Kaya ito po ay tayo po ngayon ay parang nasa MGC o GCQ, ika nga po natin, na mas mahigpit kesa doon po sa MGCQ o mas mahigpit doon po sa alert level system, mga kaksyon po natin. So yun po, so napakarami po ang ating pong dapat susundin po ngayon, at napakarami rin po ang ipagbawal kung sa ganon, di ba? Malilimitahan po ang ating pong mga kaksyon po natin. Malilimitahan ito pong ating pong paggalaw, di po ba? Kaya yun po ngayon ang question, kung hindi po makikiayon o hindi po makikisa ang lahat ay at patuloy pa rin na tataas ang kaso ng COVID-19 dito po sa ating po lalawigan ng Pangasinan. Siyempre mako-constrain, mga kaksyon, base po sa recommendation na ito po ay ilalatag, ito po ay sasabihin o i-rekomenda, mga kaksyon, dahil kung magiging mga kaksyon po natin, kung magiging ganyan, mga kaksyon po natin, talagang mapipilitan po ang lahat, di ba? Kaya ito po ngayon, meron po tayong guidelines sa dapat pong sundin sa intrasona, ito po, lahat po ito, mga kaksyon po natin, mga dapat nating sundin sa ilalim po ng alert level 3. Magkakaroon po ng intrazonal and interzonal travel. Interzonal and interzonal travel shall be allowed subject to reasonable restriction base sa age and comorbidities. Hindi pa nagbibigay, napapalabas ng dahil bukas pa naman i-implementa, pero base po dun sa experience at base rin po sa may pinapatupad sa ibang mga lugar na nasa alert level 3 na. Ang mga establishmento na katabit ang mga activities na characterized bilang high risk for transmission ay hindi po i-operate, mga kaksyon po natin. Ito, napakarami pong restriction po yan na dapat pong sundin, mga kaksyon po natin. At yun nga po, sa ilang mga alituntunin dapat sundin, ito po, yung mga establishmento and activities are restricted under alert level 3.
Ito pong face-to-face class for basic education, yung mga contact sports, except those under bubble type setup na inaprubahan ng IETF. Itong fun fair and kid amusement industries. Ito pong mga karaoke bars, mga clubs, mga concert hall, at mga sinihan. Casinos, horse racing, cockfighting, operation of cockpits, lottery and betting shop, at ilang pang gaming establishment. Bukod sana ito ay pahintulutan ng IETF at ang Office of the President. At mga social gatherings na kung saan ang individual ay hindi po kasali sa isang bahay po, mga kaaksyon po natin. So yun po ang ilang po mga restriction na ito po sa susunod po, siguro bukas baka magpalabas po ng restriction itong ating pong mga implementing guidelines, mga kaaksyon po natin. Na ito po ay dapat po nating sundin, mga kaaksyon po natin. Sa bagay, may mga LGU kasi na ito po ay nagpapatupad na at nagpapalabas na ng kanilang guidelines. Diyan po sa may linggayin, mayroon pa Executive Order number 4 Series of 2021. Itong si Mayor Leopoldo Batawil ng Linggin sa ilalim po ng Alert Level 3. Ito mga minimum public standards sa Section 1, minimum public health standard shall be implemented at all times, at dapat na magsuot ng face mask, maintainin ang physical distancing, installation of hygiene station and ventilation. Lahat ng tao ay mandato o kinakailangan na magsuot ng face mask kung sila ay lalabas ng kanilang mga kabahayan at mga trabaho, at kung papasok sa mga government buildings at habang sila ay nasa publiko. Ang paggamit ng face shield shall now be voluntary. Subalit ang paggamit ng face shield ay mandatory sa medical, quarantine at healthcare facility settings. Ang limited movement of unvaccinated person, mga unvaccinated individuals or individuals with incomplete vaccination are strongly advised na manatili sa kanilang mga kabahayan except for emergency or humanitarian reason. Yung mga hindi pa nababakunahan o mga hindi pa kompleto ng kanilang bakuna ay dapat manatili po sa kanilang mga kabahayan. Ang mga hindi nabakunahang individual, especially yung pong mga bata below 12 years old, ay hindi po pahihintulutan na pumasok sa mga establishmento at ganoon din sa mga mall, supermarket at mga restaurant. At ito po ang pagsagawa po ng mga events na ito po ay magkokos ng pag-iibon, pero hindi limitado sa mga feast celebration, aktibidad ng sangguniang kabataan, mga community dances, mga baile, at mga basketball tournaments ay hindi po pinapahintulutan. Ang mga mass gathering activities ay dapat iwasan ng mga mayroong comorbidities at mga buntis, at yung mga unvaccinated persons, especially yung mga bata na below 12 years old. Mga kaaksyon po natin. At dyan po sa bayan po ng Linggin ay magpapatupad din ang municipal-wide curfew hours mula po alas 9 hanggang alas 4 na madaling araw. Mga kaaksyon po natin. Sa bagay, dito po sa buong lalawigan po ng Pangasinan ay talagang 9 to 4 na. Pero ito po, na-localize po nila. Mga kaaksyon po natin. So, yun po, ilan po mga implementing guidelines na dapat pong sundin ng ating pong mga kababayan dyan po sa may Linggin. Siguro by today or tonight ay magpapalabas na ng implementing guidelines ang ating pong provincial government
Upang sa ganun ay maipatupad sa lahat po ng ating po mga bayan at lungsod dito sa buong lalawigan po ng Pangasinan, alinsunod na rin ng pagpapatupad ng Alert Level 3 System sa buong lalawigan po ng Pangasinan simula bukas Enero 14 at magtatapos sa Enero 31. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang pa mga impormasyon balita, makalipas po ang ilang mga paalala.
Binumang aksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan firing line. Siyempre, kasama niyo pa rin po ang inyong pong kaaksyon. Ako po si Action Commander Dante Sara. Sa ilang pa mga impormasyon na balita sa mga police report, tuloy-tuloy pa rin ang pagtugos ng mga otoridad sa mga suspected drug pusher, user sa ating lalubigan ng Pangasinan. Diyan po sa may bayan ng San Fabian, ang San Fabian Police ay nagsagawa ng anti-illegal drug bypass operation sa may barangay Sagud Balay sa naturang bayan na nagresulta sa pagkaka-aresto ng isang Aris Perez Fernandez alias Aris Fernandez, 40 anyos, residente ng barangay Bulasi. Ang suspect ay naaresto makaraang magabot ng 10 piraso ng heat seal transparent plastic sachet ng shabu sa isang police operative na umakto bilang pusher buyer kapalit ng 500 peso bill mark money. Na-recover sa kanya ang mark money ginamit at isang piraso ng transparent heat seal transparent plastic sachet. Ganon din ang isang Suzuki Smash 110 motorcycle na ginagamit ng suspect sa kanyang operasyon. Ang suspect ngayon ay nasa custody ng San Fabian Police at nakadagdang sampahan ng kasong violation ng Article 2, Section 5 ng Republic Act 9165. Samantala sa may barangay Mapolo-Polo sa may Provincial Road ng Basista, Pangasinan na aresto sa isang Oplansita checkpoint ang ilang mga katao o isang lalaki makarang masita sa checkpoint sa turang lugar. Kinilala ang suspect na si Kins Bacani Cabrera, 28 anyos, delivery boy at residente ng Barangay Turak, San Carlos City. Makarang ito ay hindi tumigil sa checkpoint habang siya ay nakatakas nakasakay sa kanyang single motorcycle color red na Honda TMX 125 na mula sa south direction papuntang north direction, dahilan upang ito ay habulin ng mga pulis at ito ay nahuli at ito po mga kaksyon at dahil sa suspensya ng naturang tao ay involved sa illegal activities ay siya ay kinapkapan at nakuha ang isang deadly weapon ay isang pakete ng bakanting pakete ng Marlboro cigarette na nakalagay sa kanyang bewang at may lawang 3 piraso ng transparent plastic sachet ng suspected shabu at makaraan ito mga kaaksyon po natin ay dinala sa Basista RHU for physical at medical examination. Samantalang illegal drugs ay dinala sa Ordoneta City Forensic Unit sa Ordoneta City. Isang kaso ng violation ng Article 2, Section 11 ng Republic Act 9165 ang inihahanda laban sa kanya. Samantala sa may barangay Pias naman sa bayan ng Mapandan, ang mga personnel ng Mapandan na Police at Mangaldan Police Station kasama ang PDEA ay nagsagawa ng drug bypass operation na nagresulta sa pagkaka-aresto ng isang Ariel Aguilar y Mendoza, 41 anyos, residente ng Barangay Sungkil, Santa Barbara, at Mario Segundo Isera, 46 anyos, Magsaka, residente ng Sitio Baybay, Barangay Sungkil, Santa Barbara, na ito ay kabilang sa street level individual. Nakuha sa kanila ang 3 piraso ng small heat seal transparent plastic sachet ng suspected shabu, isang piraso ng 500 peso bill, isang black Euro motorcycle na may plate number 484 AMG. Ang sa mga suspect ay nasa custody ng Mapandan Police Station. Samantala sa may bypass road sa may barangay Santa Rosa, Santa Maria, Pangasinan, ang mga pinagsalim na puwersa ng Santa Maria Police Station at ng Regional Intelligence Unit 1 kasamang PDEA ay nagsagawa ng bypass operation sa may barangay Santa Rosa, Santa Maria na nagresulta sa pagkaka-aresto ng isang Dieter Soria y Andrada alias DJ,
22 anyos vulcanizer, residente ng barangay Bantog, Asingan. Ang suspect ay naaresto makaraang siya ay magbenta ng isang peraso ng transparent heat sealed plastic sachet na may lamang shabu sa isang pusher buyer. Na-recover sa kanya ang 500 peso bill by bus money at isang posporo ng may lamang 3 heat sealed transparent plastic sachet ng shabu. Ito ngayon ay nasa custody ng Santa Maria Police Station. 15 minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi, samantala sa bayan naman ng San Jacinto na aresto ang siyang Alexis Verceles y Urata, 31 anyos, may asawa, residente ng barangay San Vicente, San Jacinto, Pangasinan. Sa investigasyon lumalabas na ang turang personnel habang nagsasagawa ng upload-sita sa may provincial road ng barangay Macayog, San Jacinto. Ang suspect ay hinarang dahil sa violation ng curfew hour, subalit binaliwala ng suspect ang mga TMRU personnel dahilan upang ito ay habulin at lang isagawa ang pangakap ay nakuha sa kanya ang isang small transparent plastic sachet ng suspected shabu, isang black Honda motorized tricycle na garong na ang nakuha sa kanya. Ang narisang suspect ay hindi makapagmakita ng ORCR ng kanyang minamanehong motorsiklo. Ito ngayon ay nakatagsampahan ng kaukulang kaso. Samantala, alas 2:55 ng tanghali kahapon, ng mga elemento ng San Carlos City Police ay nagsagawa ng anti-illegal gambling operation, particular itong illegal na topada sa Sitio Ikir, barangay Turak, San Carlos City, na nagresulta sa pagkaka-aresto ni Zaldi Cayabyab Ilanorio, 41 anyos, handicraft maker Armando Perez Ikalugay, 37 anyos, Jerry Cayabyab Inavaro, 53 anyos, at pawang residente ng naturang lugar. At ganun din si Armando Doria Idevera, 59 anyos, Gian Erquiza y Versosa, 32 anyos, at pawang residente ng barangay Magtaking sa naturang lugar. Ang naturang mga narestong suspect ay nahuli sa akto na nagtutupada na walang kaukulang permisyo at nakuha sa kanila ang 2 buhay na sasabunging manok at 2 pares ng tari at sa 1,000 pesos na bet money. Ang mga suspect ay dinala sa San Carlos City Police Station ang nakadagtang sampahan ng kasong violation ng Presidential Decree 449 o illegal cockfighting. Samantala, isang tawag sa telepono naman ang natanggap mula kay Barangay Captain Rinaldo Napolitan ng Barangay Tara, Bulinaw, Pangasinan, at nag-report na may nangyaring kaguluhan at may isang taong nanggugulo armado ng baril sa Purugdo, Sitio Katubig sa turang barangay, na kung saan ang suspect ay kinilalang si Orly Permito Jr., 19 anyos, estudyante, residente ng barangay Kulang, Bulinaw. Sa inisyal na investigasyon bago nangyaring insidente, habang ang suspect ay nanggugulo at hinahabon si Melvin Pinoy sa harapan ng feed store na pag-aari ni Reynald Napolitano na nakabase sa naturang lugar at armado ng baril. Ang may-ari ng storehouse ay kagad na tinawag si Kagawad George Celeste at Kagawad Delphine Atienza, at ang suspect ay kagad na aresto at nakuha sa kanya ang isang improvised caliber 5.56 mm pistol, wampong, walang markings. Ang suspect ay dinala sa barangay hall ng Barangay Tara at itinurn over sa PNP personnel ng Bulinaw, Pangasinan. At ito po ngayon ay nakadagdag sampahan ng Republic Act 10591 in relation to Common Resolution 10741 o gunman, na ito ay sasampa laban sa naturang suspect. Hoy, ingat mga kaaksyonan, dahil ito nagsisimula pa lang ang summer. Bagat medyo malamig pa ang panahon, ilang nagkasunod-sunod na ang insidente ng mga pagkakasunog
Diyan po sa may lungsod ng San Carlos, sa may barangay Palari, San Carlos City, ang bahay ng isang Mita Brown y Bautista, 64 anyos, Dr. Medicine at residente ng naturang lugar ay tinupok ng apoy. Sa inisyal na investigasyon, lumalabas na bago nangyaring insidente, dakong alas 2 ng hapon kahapon, ang traces ng naturang bahay ay nire-repair ng isang welder nang siya ay makarinig ng malakas na ingay at kaagad na nakita ang likurang bahagi ng bahay na ito ay nagniningas. At sa investigasyon na bago nangyaring insidente, wala namang na-report na natanggap, subalit ito ay lumabas sa Facebook wall ng San Carlos City Police Station at na-control naman ang pagkakasunog at na-deklarang fire out alas 3:20 ng hapon at inalamba kung ilan pa ang damage sa natural lugar. Samantala sa may Bautista naman, isa ring insidente ng sunog ang nangyari sa may barangay Nibali Sur, Bautista, at kaagad namang nagresponde ang mga PNP personnel at sa inisyal na investigasyon alas 9:30 ng gabi, San Jerry Feliciano, 50 anyos, teacher at residente ng tunang lugar ay napansin ang usok na mumula sa warehouse dahilan upang ito ay check at na-discover na ang sunog ay nagniningas na mula sa diaper station. Kagad namang na-responde ang fire department ng Bayambang at naapula ang apoy alas 9:45 ng gabi, mga kaaksyon, at wala namang naiulat na nasugatan sa naturang insidente. 22 minutos makalipas ang alas 7 po ng gabi. Samantala sa may barangay Mabini, San Quintin, na aresto ng San Quintin Police ang San Cristal at Joy Tabadero Ibado, 30 anyos, dalaga, dating OFW, residente ng barangay Mabini, San Quintin, sa pamagitan ng alias warrant of arrest dahil sa kasong lesser physical injuries na may 2,000 pesos na piyansa. Sa may barangay Kanaan West, Rizal na Nueva Ecija, na-arrest naman ang San Mario Karikungan III, 20 anyos, at residente ng barangay Consolacion Ordaneta, dahil sa violation ng Section B, Section 5, Paragraph B ng Article 3 ng Republic Act 7610, at may piyansang 200,000 pesos sa kanyang pansamantalang paglaya. Sa bahay naman ng Rosales, arestado si Leopoldo Bitog y Pascual, 32 anyos, residente ng San Vicente, Rosales, Pangasinan. Ito ay naaresto sa may barangay Balincanaway, Rosales, dahil sa kasong malicious mischief. Dalawamput apat na minuto makalipas sa ang alas 7 po ng gabi. Samantala sa ilang pang mga impormasyon, balita, mga kaaksyon. Patay ang isang broadcaster na kumakandidato sa pagkonserma tapos pagbabarilin ng riding and tandem assassins sa Tacurong City. Kahapon, nakilala ang biktima na si Jaynard Angeles, 36 anyos, dating station manager ng radyo ni Juan FM Station at isang radio commentator ng barangay Matyumpong, Lambayog, Sultan Kudarat. Sa investigasyon, alas 10:30 ng umaga, habang nakatayo sa Angeles sa tapat ng isang car shop sa barangay New Carmen at hinihintay ang kanyang sakyan nang dumating ang dalawang suspect na magkaangkas sa motorsiklo. Nang matabatan ang biktima, agad na niratat ng mga suspect saka mabilis na tumakas. Nagtamo ng mga tama ng bala sa ulo sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima, sanhin ng kanyang agarang kamatayan. Sinisiyasat pa ng pulisya kung may kinalaman sa trabaho o ang pagsabak sa politika ang motibo sa pagpatay sa biktima.
Nabatid na si Angeles ay nagbitiw sa kanyang trabaho upang tumakbo at sa pagkakonsehal sa lambayong para sa nalalapit na May 9 elections. Samantala, sa ilang pa mga impormasyon, ilang residente ng di umano ay tinamaan ng baril matapos sa maputukan di umano ng PNP kaugnay ng kinakasang demolition sa isang bayan. Ayon kay Charm Maranan, tagapagsalita ng Defense Southern Tagalog, 3 katao mula sa barangay Patungan, Maragondon, Cavite ang lubhang nasugatan at tinamaan sa bandang tiyan na mangyari ang insidente. Ang isang sugatan ay dinala sa bangka ng mga armado at bumalik para sa dalhin sa kanyang detachment ang biktima, habang ibang lokal ay binugbog ng mahigit 300 demolition team at pinusasan pati sugatan ni Maranan. Ito ang kasalukuyang nangyaring karahasan laban sa mamamayan sa kita ng pagsilid ng Omicron variant. 12 beses nagpaputok ang mga armado sa mga mamamayan. Dalawamput-anim na minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Sa ilang pang mga impormasyon, balita mga kaaksyon, mahigit sa 61 million pesos na halaga ng shabu ang nasamsam sa 3 individual sa sinagawang bypass operation ng Drug Enforcement Group, National Capital Region, Criminal Investigation and Detection Group at PNP sa Taguig City. Kinilala mga suspect na sina Christian Eli Desiderio, 19, Jericho Rayos Torres at John Andre Santos Benidos, pawang mga taga-Taguig City. Dakong alas 9:30 ng gabi ng masakote ang mga suspect sa Block 20, Unit D, Barangay Santa Ana, Prudence, Taguig City. Nasamsam sa mga natikip ang mga 9 kilong shabu na nakakalaga ng nasa 61,200,000 pesos. Nabawi rin ang bundle ng Budol Money at 2 genuine na 1,000 bills na ginamit sa bypass operation. Kumagat ang mga suspects sa pagbili ng malaking halaga ng shabu ng pusher buyer, kaya't naging matagumpay ang kinasang operasyon ng mga tauhan ng Special Operations Unit ng NCRPO, PNP, DEG at iba pang person ng NCRPO CID Station Drug Enforcement Unit ng Taguig City Police Station at ng PDEA NCR. Sinalakay naman ang pinagsanib na puwersa ng pulisya ang isang bahay na ginagawa umunong drug den sa Queens Row West sa Bacoor City. Kinilala ang mga naasong suspect na sina Christian Abad alias Abad, 30 anyos, na target dahil sa bypass at residente ng Block 16 Lot 8, Queens Row East, Bacoor City. Maverick Samonte, 45 anyos, Jeto Tiquiros, 21 anyos, construction worker ng Queens Row West, Virgilio Tequeros Jr., welder, Sunny Boy 549 ng Block 2, Bagong Silang, Queens Row East, Bacoor City, Cavite, Jomari Giliera. Sa nakalap na ulat mula sa tanggapan ni Cavite Provincial Director Police Colonel Arnold Abad, nagkasanan joint operation ng PDEA 4A, Cavite, RSED, Bacoor Police at Cavite Provincial Drug Enforcement Unit laban kay Abad sa tinutuloy nito hinggil sa mga natanggap na impormasyon ng pulisya na ginagawa mo ng drug den ang kanyang bahay. Alas 6 ng gabi ng ikasang operasyon at nahaktuhan ng mga operatiba si Abad kasama ang 5 pang suspect sa loob ng bahay nito. Na ang iba ay nagsasugo muna ng shabu session. Na-recover sa lugar ang 8 plastic sachet ng shabu na may 15 gramo at nakakalaga ng 100,000 pesos, isang aluminum foil strip, 2 aluminum foil na may improvised needle, 2 nakarolyong aluminum foil na ginamit bilang tutor, 3 lighter, isang cherry mobile phone at 200 pesos na ginamit sa bypass operation.
Samantala mga aksyon, umanin papuri mula sa mga kaibigan, kakilala, lalo sa social media ng pulis na nag-viral ang video matapos niyang patawarin ang isang babae na nanampal sa kanya sa isang mall sa lungsod na ito sa San City, Isabela. Kinilala ang pulis na nagawang patawarin ang nanakit sa kanya na si Patrolman John Paul Sudario, nakatalaga sa Traffic Enforcement Unit ng Santiago City Police Station. Ayon sa ulat, unang lumapit sa kanya ang mga security guard ng isang mall na nakabase sa lungsod upang magpatulong matapos magwala umano ang isang babae sa katumpalapag na nasabing mall. Agad naman tumugon si Sudario at nagawang mailabas sa mall ang nag-iiskandalong babae. Subalit muli nang pumilit na pumasok sa loob ng mall kung kaya't muling hinarangan ng mga security guards. Dito muling pumakit na si Sudario, subalit sa halip na tumalima ay sinampal at tinagyakan pa siya ng bahay na hindi na pinangalanan. Sa kabila nito, mahinahon pa rin ang pulis at kinausap ng maayos ang babae. Agad namang humingi ng tawad ang kapatid ng babae at sinabi na dumaranas ng matinding depresyon ang kapatid ng Macau ito mula sa Metro Manila. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang pa mga impormasyon, balita, makakalipas po ang ilang mga paalala.
firing line. Siyempre kasama niyo pa rin po ang inyo pong kaaksyon. Ako po si Action Commander Dan Tisa. Sa ilang pang mga impormasyon, balita mga kaaksyon, sumipa na naman ang bilang ng mga bagong hawa ng COVID-19 sa Pilipinas ngayong araw na umabot sa 34,021. Ngayong araw ng Huwebes dahil para ma-break naman ang all-time high record sa new cases sa kasaysayan ng bansa. Mas marami ito kaysa sa 33,169 cases na naiulat ng DOH noong Enero o Diyes. Sa ngayon, meron na ang kabuang kasong 3,992,409 at samantalang meron pa rin aktibong kasong 237,387. Makaraang 4,694 ang nakarecover ngayong araw dahilan upang umabot na sa 2.8 million ang kabuuan ng nakarecover sa COVID-19. Samantalang namatay ngayong araw ang 82 dahilan upang umabot na sa 52,736 ang namatay sa COVID-19. Sa kabila ng turang all-time high sa new cases, 7 laboratorio ang hindi nakapagsubmiti ng datos sa COVID-19 Document Repository System na siyang 5% ng lahat ng samples na naitest. Ito po mga kaaksyon po natin. Sa Metro Manila ay meron pong 16,793 cases. Mataas po yan. Region 4A, 7,131. At ang Region 3, 3,745. Ganoon po karami mga kaaksyon ang naitala ngayong araw dito po sa buong bansa. Pinakamarami po sa kasaysayan ito pong nangyari. Ito pong naitala ngayong araw. At ito po sinasabi, mahigit sa kalahati ng 30,000 new COVID-19 cases na nai-record sa bansa ay nagmula sa Metro Manila. Ito naman ang ipinahayag ni Guido David na kung saan nagsabi na 56% or 18,140 ng 32,240 kahapon po yun. And then noong January 12, sa NCR cases, 18,140. Sa Calabarzon, 6,944. Sa Luzon, 3,326. Yun po mga kaaksyon. So mahigit kalahati po ng COVID-19 ang naitatala sa Metro Manila. Nanggagaling po sa Metro Manila mga kaaksyon. Kaya ito po nga sinasabi, may mga proposal na dapat nang sa ilalim sa COVID-19 o sa ilalim po sa Alert Level 4 mga kaaksyon po natin. Ito po ay nanggagaling po sa Metro Manila. Kaya marami po ang nagsasabi, mga kaaksyon po natin, na dapat alert level 4. Pero yun nga po, ito pong sabi po ng OCTA mga kaaksyon ay nagbabala laban sa severe Omicron outbreak sa NCR. Kaya ito po, nanatiling severe ang Omicron outbreak sa Metro Manila, kung saan tatanong highly urbanized cities sa Pilipinas ang kasalukuyan nasa ilalim ng mature stage ng SURS batay sa isang Octa Research Fellow. Mga kaaksyon po natin dahil ayon po kay Dr. Guido David na umabot sa 111.80 ang average daily attack rate ng ADAR sa Metro Manila. Tumutukoy ang ADAR sa kabilang ng bagong kaso na itatala sa isang lugar sa loob ng 2 linggo. At samantala nasa mature stage naman ang outbreak ang Baguio City, Angeles City at Santiago
na nakapagtala ng ADAR na 39.48, 26.65 at 25.23 mga kaaksyon. Kaya ito medyo mataas po at talaga ang Metro Manila sa ngayon mga kaaksyon po natin. Kaya siyempre talagang dapat po nating isipin yun. Pero yung nga po, marami po mga panukala, andyan kang kung mga kaaksyon po natin, yung latest po kasi no vaccination, dapat manatili lamang sa bahay, hindi makabiyahe. And then yung latest ang sabi po ng Department of Transportation, dapat bakunado lahat. At sa pagbawal sa mga hindi bakunado laban sa COVID-19 na mag-commute, posible daw tangkilikin daw ng ilang pasahero ang mga ilegal na moda ng transportasyon. Ayon sa isang grupo ng mga mananakay, ang mga klorom ay nag-ooperate na walang permiso sa gobyerno dahilan para hindi sila obligadong sumunod sa health protocols na tinatagda ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Baka pumunta sila doon sa klorom sabagat eto kasi mga kaaksyon po natin, eto naman kasi sadili lang nilang iniisip po nila. Kahit itong mga tagapagsalita ng iba't ibang mga commuter, transport group, mga kaaksyon po natin, siyempre ipaglalaban po nila dahil sila po ang mawawalan. Pero siyempre dapat tumalima po sila. Pero ang sabi naman itong si Senate President Vicente Soto III, at nireject po niya ang proposal ng palasyo na no vaccine, no right policy at hiningi sa gobyerno na maging creative sa pagkumbunsi ng mga individual na mag-avail ng free vaccination program. At anya ang polisiya ng Malacanang ay discriminating at anya eto law may maghahalo, mag-ikot, mahihilo daw sa mga unvaccinated at madi-discourage po sila sa pagbakuna laban sa COVID-19. Anya, there should be no discrimination among the riding public. Instead of barring them from riding the public transport, the DOTR should come up with brighter ideas on how to protect the unvaxxed from the deadly virus. Anya, for example, in trains or in PUBs, designated coaches or buses should be designated for riders who have not been jabbed. Anya, to establish the means of transportation of our people should not be the only option daw. Pero sa dami po ng mananakay naman, ay hindi po tayo nakakasigurado mga kaaksyon po natin, di ba? So yun po ang problema kung minsan sa ating, ang dami kasi mga nampepeke rin. Ang dami rin nagpepeke. Na kung saan ito po, lahat na po ng ahensya. Halimbawa, itong DILG, mga kaaksyon po natin, humihingi po sila ng listahan ng hindi bakunado sa mga barangay. Na kung saan inatasan ng mga barangay officials na magsumiti ng listahan ng mga hindi pa bakunadong residente sa kanilang nasasakupan. Mga kaaksyon po natin, na kung saan naglabas ng kautosan si Secretary Anyo para ipatupad ang restriksyon sa galaw ng mga tao na hindi pa bakunado laban sa COVID-19. Na kung saan para malaman yung hindi pa na magpapabakuna sa barangay. Alinsunod anya ito sa payag ni Pangulong Rodrigo Duterte na limitahan na ang galaw ng mga unvaccinated individuals. Sinabi ng opisyal na kung available na ang inventory, maaari na magpatubad ang mga barangay ng restriksyon sa mga hindi pa bakunado sa pamamagitan ng ordinansa. Dagdaan niya, ang naturang inventory ay papasa sa DILG kada buwan. Sa Metro Manila, tanging ang mga lungsod na labang ng Pasig, Makati at Navotas ang hindi pa nagpasa ng ordinansa hinggil sa restriksyon. Ito po, yung nga po, problema po ngayon ng mga barangay, monitoring sa dami po ng trabaho na iniaatang po sa kanila, DOH, DILG, dagdag pa ang kapulisan po rin, mga kaaksyon po natin, talagang exhausted na rin
mga kaaksyon po natin, exhausted na rin po. Plus yung pa ibang mga monitoring sa kanila po nakaatang. Di ba? So, yun po mga kaaksyon ng ilan pong mga kaganapan na kung saan po talagang, ito talagang hirap na mga kaaksyon po natin ang lahat. Sa dami na rin ng mga pinapatupad po sa ngayon ng iba't ibang sangay po ng gobyerno, exhausted na po. Sama po riyan mga sa mga local naman kumukuha ng mga iba't ibang mga dokumento, mga kaaksyon po natin, di ba? At yun po mga kaaksyon po natin na kung saan po ito po ay talagang kuwan na at ito po ay talagang ito po ay talagang kuwan mga kaaksyon po natin na kung saan hirap talaga lahat. So dapat dapat po makiisa na po ang lahat sa lahat po ng mga ipinapatupad ng ating pong pamahalaan, di ba? Yun naman talaga dapat, hindi po yung kuwan mga kaaksyon, hindi po yung ito po ay talagang kung ano ang gusto nyo ay yun din po ang gagawin. Hindi po tayo na po ay nasa kuwan na mga kaaksyon, tayo po ay nasa bagong normal na. Actually hindi pa babalik na sana sa normal dahil nga po sa biglang pagtaas na naman po ulit ng kaso ng COVID-19. Ayun, nagkakaroon na ulit ng kwan tayo po ay salingan na ulit. Talagang grabe po mga kaaksyon po natin. Ito pong kalagayan po ngayon. So sa ito po ay dapat pong makiisa ang lahat. Everybody's concern po, everybody's responsibility, mga kaaksyon po natin. Responsibilidad po ng lahat. Ito pong paglaban sa COVID-19. Kaya mamaya isisisi nyo na ulit doon po sa mga kwan. Sisisi nyo ulit doon po sa mga opisyalis na nagpapatupad. Hindi po lahat po ng mga ito, mga kaaksyon po natin na ginagawa ay kung talagang ito po ay para po sa lahat. Huwag po natin ma-misinterpret, huwag po natin ma-misconstrue. Lahat ng po yan ang ginagawa ay para po sa kapakanan ng taong bayan. Sampung minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi. Samantala, ang actual number daw ng individual na maaring nahawa ng COVID-19 sa bansa ay maaring mas mataas kesa doon sa na-report ayon po sa Department of Health. Ito naman naging sagot ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhire na hinggil sa reported cases of COVID-19 na doon po sa hindi na isasama na nag-test na positive, na gumamit ng antigen test na ito ay ginagamit na ng maraming mga Pilipino. Itong antigen test na ito ay hindi pa na isasama sa ating talaan ng reported cases. That is why we're saying na mas marami pa yung may mga infection kaysa doon sa na-report na may mga tao na pinipili na hindi na magpa-test. Instead, sila na po ay nag-isolate. Ito po, kabilang sa mga tali ng mga test result ginagamit ng RT-PCR test na kung saan sinabi ni Berhire ang gold standard ng determining COVID-19 infection. Ang Pilipinas ay nag-average na ng 70,000 RT-PCR tests per day. At kanyang ipinaliwanag ng mga antigen tests
ay dapat gamitin lamang sa mga specific settings at kung ito'y na-administer ng mali ay magbibigay ng false reading or false result. Kaya hindi natin basta-basta isinasama sa talaan, kailangang binavalidate pa ng national government. Ang antigen test daw ay dapat lang gamitin para sa symptomatic people na merong known exposure sa confirmed COVID-19 case, ani Bergire. This should not be used for screening or for asymptomatic people. Yung po mga kaksyon po natin. At yun po ngayon, hindi raw na itatala lahat. So meaning, baka meron pang nagmintis. Di ba? Baka meron pang nagmintis. Kaya eto po mga kaksyon po natin, ang naging dahilan. Di ba? Naging dahilan. Baka't medyo tumaas o medyo bumaba, pero sa pagtaya po ng DOS, baka mas marami pa ang nagpositibo kung lahat magpapatest. 7 minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi, na arrest ng PNP ang 64 individual na lumabag sa gun ban kaugnay ng re-election period ngayong taon. Batay sa pinakabagong datos sa noong Huwebes, na-arrest ng PNP ang 24 na bagong violators, lahat ay sibilyan. Na-confiscate rin ng kapulisan ang 8 firearms, 43 ammunition, 6 na deadly weapons, at 2 pang items na sa 2,584 checkpoints sa buong bansa. Ayon sa PNP, ang mga na-arresto ay mula sa Quezon City, Antipolo, Pasay, Pasig City, Dasmariñas, Tarlac, Sarangani, Masbate, Lipa, Cebu, Olongapo, Negros Occidental, Bulacan, Zamboanga at Abra. Matatandang ipinilabas ng Commission Election ang Resolution number 10728 na nagbabawal sa pagdala at pagtransport ng baril o deadly weapons outside residence at lahat ng mga public places mula Enero 9 hanggang June 8. Tanging ang mga alagad lamang ng batas ang hindi kasali sa gun ban basta at nakakuha sila ng autorisasyon mula sa COMELEC at suot ang kanilang agency prescribed uniform habang isinasagawa ang kanilang mga tungkulin. So yun, mga mahilig magdala po yan, mga kaksyon po natin ng mga baril, mga pasikat po yan. Machechempuan din po kayo. Machechempuan din po kayo. At sa pagmamayabang nyo niya, mga kaksyon po natin, baka machempuan kayo, ay bagsak nyo, ay kulungan, mga kaksyon po natin. Di ba? Ang dami naman ganyan, mga kaksyon eh. Maka pagpasigat lamang, itong di pa dala-dala pa ng mga baril at alam mo kung sino, ng mga siga. Hindi na pwede yan. Samantala, nananatiling nangunguna ang mga re-electionists sa kalya sa Metro Manila. Ay mga kwando po niya mga kaksyon, mga re-electionists, pero dito sa Pangasinan, syempre mga re-electionists din. Marami po ang dyan po sa may bayan po ng Kalasyaw. Bagamat patuloy pong sinisiraan mga kaksyon po natin, ay yung mga kalaban naman ay wala naman maipakita na may mga nagawa. Di ba? Sa dami po ng mga awards, sa mga commendation, tapos sasabihin ng kanyang kalaban, ng kanyang mga kalaban na wala raw nagawa. Ito pong kasalukuyang mayor dyan po sa may bayan po ng Kalasyaw. Samantalang mula po ng kanyang pag-upo noong 2016, dyan po sa may Kalasyaw, ay hindi na po mahulugang karayom. Ito po mga pagalang, ito po ay pinagkulo po ng iba't iba mga hensya po ng gobyerno to the extent, mga kaksyon po natin, na ilang beses na rin po sila nakatanggap ng Seal of Good Local Governance sa pinakamataas na ito po ay pinakamataas na award na ito po ay
ibinibigay ng DILG, mga kaksyon. And besides, ay sininakusan nilang kurap, ito mula po mula po 2017 hanggang sa kasalukuyan, siya ang bayan po ng Kalasyaw ay passer po ng good financial housekeeping na mula po sa Department of Interior and Local Government, Bureau of Local Government Supervision, good financial housekeeping mula 2017, 2019, 2020, 2021, mga kaksyon po natin. So, ibig sabihin, yung mga akusasyon laban po sa kasalukuyang administrasyon na keso ganyan, keso ito po ay kurap, ganito, ay puro ko. And besides, ito po, holder po ang Kalasyaw ng biggest Saputo mosaic ng Guinness Book of World Records. Mga kaksyon po natin, naginap noong 2017. Andiyan ka rin, ang dami pang mga awards na binigay yan po sa may kabayan po ng Kalasyaw. Yung po mga kaksyon po natin, yung pong patutsyadang iba yan na parinig, and then kine-question po nila, hinahanapan po nila yung mga report. Ang lahat po yan hindi po makakarating, kung hindi po papasa sa pagpuna po ng pag-assess po ng Commission on Audit. Kaya yung sinasabi mga kaksyon, wala rin mailabas, ay siyempre kunin po nila. Magtanong na lang po sila sa Commission on Audit na kung saan naging dahilan, mga kaksyon po natin, ng hindi naman kalaban dyan sa politika upang hindi aprobahan itong supplemental budget, hindi po aprobahan. Ito pong kanila pong annual budget para sa taong 2022. Wala tayong sapat na oras mga kaksyon sa ating pong palatuntunan na firing line. Sa technical side, nakasama natin si Nathaniel Hovero. Ang inyo pong kaksyon, ako po si Action Commander Dante Serra. Magandang gabi po sa inyo lahat. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino.